Good morning! Nakaalis na si Chris. Nag-serve siya ulit. Kaya maaga na namang umalis yung anak ko before 6. Ayun. Umalis na siya. Ang slow ko. Buffering pa guys. Puyat-puyatan kasi kami. Hindi naman puyat-puyatan. Anong oras na kami natulog? Lalo na si daddy. Ano? Anong oras na natulog yung kakatawak yung si Dirty Grandpa. Sino yun? Mel Gibson? De Niro. Robert De Niro. Tuwan-tuwa siya kahit natulog ako. Naririnig ko yung halakhak niya eh. Anyway, ayun, magsusulat na ako ng mga big orders. Pinaprepare ko lang para ma-prepare na din ni Jackie. Ayun kasi maaga din kami aalis ngayon. Di na kami magpapasundo kay Dalton dito. Doon na kami magkikita sa North Avenue. Mag-MRT na lang kami ni Daddy. Tapos, diretso na kami ng Nueva Ecija. And then, balik din agad kasi pipick up ako ng mga orders guys. Bali, ano lang naman si Tonton eh. Ang tawag doon? Be-break in lang si Tonton. Ayun. Tapos, yun na. Pick up kami ng stocks. Kaya, babalik din kami ulit. And then yun, pakainin ko muna ang aking poknat. Binili namin kapwa sa True Value. Sana magustuhan niya. Gravy train yung lang siya, ground dinner. Ayun. And then, isa pa guys, naaliw ako dito sa pang na to. Sa pambukas na to eh, no? Hindi siya matalas na makakasugat ng yung sa lata. Parang ino-open niya lang. Ganun, naangat tong upper natin. Just make sure you don't embarrass yourself. Tingnan nyo guys. Wala siyang talim, oh. Walang katalim-talim. Sabi ko, paano gagana to? Sabi ko dati kay daddy. Tapos, ikot ako ng ikot. Sabi ko, bakit hindi bumubukas? Ayun pala, inaaangat. Try natin. Tapos, hindi pala gumana dito, eh. Yeah, that's right. No, don't squeeze. Just raise it up. Para No. Yan lang siya. Para siya matulak eh. Pag dinadaganan mo, paano niya iangat yan? Baka tapon eh. No, I won't. Sige, ito na ikot. Pabagsak na yan. Ayun. Angat mo. Ayun. Then, open nyo lang. No, it's not. Oh. Galing, no? Ayun, na-open lang. Walang katalas-talas na, Hindi ka masasaktan. Wala lang, guys. Naliw lang ako. Naliw. Kasi yung iba, diba, dito tapos pag ganun mo, masusugatan ka pa rin. Ayan. Tingnan ko ng pakain natin si Poknat. Sana magustuhan niya. Hey! Hey, Poknat! Dali, come! Come na! Dali ka na! Oh! Come na, dali na! Dali, paliliguan kita. Paliguan ko muna kaya to bago din kami umalis. Kamot ng kamot eh. Come na. Pero malinis na talaga siya guys. So, tumutubo na yung And then, gano'n naman talaga kapag magaling na yung mga sugat, diba? Lalong makate eh. Si daddy nga yung yung sa pinagtatuan niya eh. Kamot ng kamot, naiinis ako. Oh, masarap to. Oh. Dali na. Kaya na. Ay, dead ma. Dali na. Anong gusto mo? Kain ka muna. Suplado talaga to. May pulbos talaga sila. Doon sa kabila ko yung pulbos ni Natsu. Hingi tayo. Ayan guys, nakaligo na si Poknat. Hi Poknat! Nginig-nginig na naman siya. Ayan, tuyuin ko lang yung niya. Yung balat niya, tingnan niya. Oh. Wala nang flaky. Wala nang flaky. New fur is growing. Ang cute na. Gana na siya. Ano lang siya, Voldemort. Voldemort. Kalbo nga lang, talagang Poknat. Hi Poknat! Say hi naman sa kanila. Say hi! Nakaligo na po ako ulit. Hindi pa. Daddy, hindi pa. Nilalagyan ko na lang siya ng Amaze Palm para hindi hindi na mangate. Kasi nga,
Pag doon Makati pa rin gawa ng pagaling na or magaling na siya. Yun. Doon tayo sa higaan mo. Yan. Oh, bago na naman yung higaan mo. Go na doon, dali na. Go na, dali. Yan. Hihi. Dalita na rin dati yung higaan niya. Go na, higa na. Wow! Sabi ko, tila mo pagkakamot. Antay ko lang si daddy, guys. Pumunta lang siya sa sastre. Pinagawa niya yung mga shorts niya, mga bago niyang shorts. At ang lalaki, nabili namin niya sa Baclaran, mumura kasi kaysa bumili ka sa mga dep store, di ba? Mga lilibuhin. Eh yun, ano lang. Siguro 300 lang. 250 to 300. Oh, bongga na. Yung mga, ano ba tawag doon? Overrun. Ayun, run. Mga overruns lang. So, yung pinaayos niya lang para mamaya balikan lang namin. So, yun. Di pa naman nag-PPM si Dalton. Siguro tulog pa. And mabilis lang naman yung mag-drive. Alam niyo naman yun. Piloto yun eh. Parang aeroplano ang inaano nun. Minamaneho nun. Tapos naglinis din kasi ako dito. Ayun, ninayos ko yung higaan ni Chris. Tapos nagugas ako ng pinagkainan kanina sa breakfast. Pinaliguan ko si Poknat. Nagmapa ko dyan sa labas. Nagtapo ng basura. Alam niyo yun, na-enjoy ko siya guys. Na akong gumagawa lahat. Ayun. Ang sarap. Parang kahit na, ayun nga, busy-busy yan is, may time ako para gawin yung mga household chores, diba? So, ang sarap lang. Kaya yun, kasi gusto ko na bago umalis is malinis para pagbalik naman is malinis, di ba? Masarap din naman na umuwi na malinis lagi yung yung uuwian nyo. Kaya, ayun. Tapos yung kwarto sa taas sa bahay is ipapalinis ko na lang ni Jackie para doon na lang sila nili na muna. Total, dito naman na kami nag-stay sa stock room. So, ayun lang guys. We'll see you later. Ito na kami kay Tonton, guys. Ang dami kong talaga. Sumukha. Never mind yung face na yun. Yung aming piloto. Hey, pilot. How are you? Si Daddy sa harap ko. Ito na kami nagkita sa sa Trinoma. Ang pultas ng skin ko ngayon. Nakakainis. Ito na kami. Gilan-nili. Ah! Si Doge! Visible yung mga visible hubs. It's hurting my leg. Ayun. Dito yung, ayan, dyan sa papasok na yun guys, yung nabili ni Papang Lupa. Dito na kami, kay Kuya Peter. Ayun, may guys. Request ko talaga to eh. Yung tinola. Lunch tayo. Ay, kayo na lab. Ay, ito na. Meron din Brad, diba yung sa Si Thirdy, oh. Thirdy! Kain. Tilapia pa, oh. Punta tayo guys dun sa silipin natin yung future ng animal shelter ng mga dogs habang nagpapahinga pa si Dalton. Nakaidlip si Dalton eh. Napagod din sa biyahe. Ang yabag niya, sabi niya, 30 minutes lang tayo pahinga tapos alis na tayo ulit. Ay, yung bagsak. Pagkakain, nakatulog. Kaya ako lang muna magpahinga kasi hindi rin naman kami aabot sa yung mga stocks. Weekend din naman pala. So next transactions na is Monday. So pero bukas pipick upin namin yung mga stocks. Nag-order na ako. Hinihingal ako in corner. Ito yun, di ba? Tabi ng ng school. Tabi ng school lang. Ayun. Ayun, sa looban nga lang yung kay Papang na lupa. Etong unahan, di pa binibenta na eh. Kaya nga. Naantay ko para season. Ayan, ito guys. Saan yung nito? Yung boundary. Alin dyan? Itong nyog, parang layo naman. O kasi itong right away kasi kasama to. Para humaba sila. Para magutot. Okay. Pag nandun nga na, makita ko malaki. Okay. Ito yung
hatian. Itong nyug na to, yun. Yun. Bawal turo ng turo, manuno tayo. So, ito yung ano, nabili nila papa na lupa. Ito yung ano guys, pinagpuyatan ni papa everyday sa palengke. Ito yung ano, ito yung sa halo-halo namin. Tuwing summer dito napunta guys. Ayan. And then, ang gusto kong ano, makakuha din ng kahit konti kapirasong ano lang para sa animal shelter is yung bandang likod. Ito. Kaso may tanim pa. Sibuyas pala nakatanim ngayon eh. Sibuyas. Oo. Ay no. Ayan. Sibuyas. Ibang laki. Kahit dito ba? Ito kahit piraso lang yung animal shelter na ano. Para tabi lang ng ano, parang ito bahay. nga, sabi ko nga sa kanya, di ba, itong dalawang pinitak na to, kalahati lang yun. Ang laki na nga nung kalahati eh. Pero pwede rin para maano yung mga kagi, para may takbuhan ng mga aso, ganun. Ganda nga na may... Alam mo kasi, ang sarap tingnan ng asong tumatakbo. Oo, true. Si Terdy nga, pag yung tumatakbo siya, nakikita dito yung mga ganun. Ayun. Ikaw, pwede yung pag ano, sana pumayag ano. Paano pag binenta to ng 300? O 200? Itong buong ano to? Itong sibuyasan. Go, push. Naku, papayag naman yan ng ano eh. Mag-down ka lang muna ng 100 eh. Kasama yung Hindi bundok. ako papayag ng 300 to. Gusto ko kasama Hindi para, Yan. kasama bundok loko ka. Oo. Hindi, yan sa akin lang naman is yung, malitayo talaga yung ano, Shelter. yung shelter. Yun ang gusto ko eh. Kasi, tsaka para safe din dito. Oo. Kasi kami lang, pag Oo. may mga aso, walang makakapasok. Oo, kasi kapag ka, ano, pag natayo yung bahay is, ano, sila nene lang dito. So, mas maigi na may shelter nga dito sa, ano. Tsaka gagawan lang din naman ng ano, diba? May tubig naman na dito, diba? Yung, Huwag ano ng tubig dito sa papang. Papang. Ito gusto ko para makita ko tumatakbo mga. True. Soon guys, yun pang ano, kailangan. Makikita sila magi rito. Gumagalaw na damuhan lang yung dito. Kapungkok eh. Mamaya, doon rin sila magisa, ano. May part na, di ba, sementado, tapos yung mga tanim Oo. na ano, puno, babakuran mo lang siya ng Sabi ito ni Papa, kailan daw pababakuran? Huwag na ano na siguro ito. Gusto Kasi ko tanggalin na itong ano, sabi ni- patay na yun. Sabi ni Papa, yung bandang likod na muna daw, pansamantala. Kasi nga, naawa na rin siya sa mga aso sa bahay. Sabi ko, sige, sabi ko, kailan mo pa, ano, pababakuran? Sabi niya, wala daw kasing magbabantay o mag-aasikaso. Ganun. Konti na lang naman pag nasimula na yun. Ngayong summer, di ba? Oo. Kasi, pawang-patay ko na itong kawayan, te. Kahit mag-ano ng kulungan dito, yung mga aso hanggang dito pa binigay. Hmm. Papatay. Okay. Kasi ang bahay, nandyan lang naman, ano? Ang lawak pa dito. Oo nga eh. Akala ko lang pala maliit eh, no? Pero ang lawak pala. Kaya doon yung boundary, di ba? Oo. Yan mo naman 10 palapag. Building. Bira lang naman ano. Kaya rent. Wala. Rental. Hindi pwedeng rental dito. Ang daming, ano dito? Ang daming may lupa rito. Yung sabi. Pag So, ayun lang guys. Step dito nga, oh. May ano sila dito. Oo. Kaya nang ano, future ano nila. Ay, yung Shelter. block na, ganito lang natin sa lawak, di ba? Oo. Dalawang palapag lang naman, di ba? Sabi ni Papa. Pero malaki kasi dito pa yung ano sa mga. So, yun. Dito napunta. Sabi ko yung halo-halo namin, yung siomay ni Mama, yung pinagpuyata namin noon na tuwing morning, pupunta kami sa palengke, nagtitinda. Ito yung guys. Tapos, syempre, tutulong na lang din ako sa ano, pagpapatay para matuwa naman si Papa. Ito pa simula sa nyug na yan. Hanggang doon sa may Baler. Uwi na kami guys. Dito na si Sofia. Halo! Kuya Peter, tsaka si Nene. Ayun. Tinuruan ni ano, ni Dalton mag-drive. Yung Froggy, talsik na sila. Nilinilaw yung skin natin. Masaway. Let's go! may ganyan pa. Amazing driving na. Bibili nga ako nito.
Di ba pautangin mo ako, kuya? 5. Bili ka nga 5 ganito. Pautangin ng Camaro. Camaro. Amaro po. Tsaka, huwag ka lagi nandito, ha? Para sa aeroplano lang yun. Merienda muna guys. Gutom na daw tong bata. Kasi kumain ng lunch. Chowking? Ay! Ano yung nangyari dyan? Para kang... Saan lang bumili ng toyo? Ha? Okay lang yan. Saan tayo, Dalton? May sabaw. May sabaw. Chowking nga bagsak na ito. Nagutom ka, kuya? Pati si Sophia, oh, nagutom mo man. Ayun guys, kain tayo. Di ko alam kung nasan si Dalton tsaka si Froggy. Nag-ikot-ikot ata. Ayun, nag-laureate na lang kami, yung family laureate. At mga gutom na kami. Let's eat! Miss ko na si Poknat tsaka si Chris tsaka yung bebes tsaka mga fur bebes. Kain tayo. Daming drinks. Diyan na lang sila Tito Dalton mo. Chicken Kung ano, chicken lamig. Saan kayo galing? Nagtingin-tingin. Magsabaw na lang kayo, mainit naman yung sabaw. Chicken lamig. Chicken lamig. Ayan, hatid na kami ni Dalton. Bye, Tonton. See you tomorrow. Ay! Kita mo yung kotse namin kanina? Hindi. Sarili ko yung driver. Oh, Toray! Everyday ang sama. Every sakay. Grabe. Kadarating lang din nila Inday, oh. Ayun. Ba't ka nag-car? Nagkarkalo! Huli ka. Patingin nga kay Ching-Ching! Ah, Ching-Ching girl! Ang cute ka daw na Ching-Ching girl! Ah, Ching-Ching! Ah, Ching-Ching! Ah, Ching-Ching girl! Ah, Ching-Ching girl! Nawis ko yan! Sige, sabay na tayo. Sabay na tayo. Hindi kita na-kidnap kanina eh. Hindi kita na-kidnap eh. Let's go na! Alam mo nakalakang pinto. Ayan na yung baby alay natin, guys. Ayan na natin. Ay, sarap ba yan? Naku, charap-charap yan. Ay, charap ba ng adobo? Yaba? Ang cute niya kapag nakaano ko. One sis eh. Uy! Hey! Uy! Ano yun? Ano? Tuwa-tuwa sa aso. Ano? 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 Ano yan? Ha? Tuwang-tuwa ang bibigay. Namiss mo si Tamoy, ba? Namiss mo? Namiss mo yan? Namiss mo? Ha? Mukha kang bibidal. Ay, no! No! Conan! Nagulat naman. Oh! Conan! Bad! Dinamba si Ching-Ching. Wala! Oh, lala, papaluin natin si Conan. No, ano dito ng paa. Ako dito. O, tahan na yaba ako. Tahan na. Wag mo saktan si Conan. Wag. Yan naman sinasadya. Gusto niya lang si Ay, wala yun eh. Oh, wala nangyari. Ano? Nakita lang sa'yo si Conan. Nakatan na siya si Conan. Oh, nakitan lang daw sa bibigil na yun eh. Ay, grabe. Pero namula oh. Namula. Oh, amaze bomb na lang. Namula, wawa mo ng baby girl. Namula ang baby girl na yun. Namula. Ay, galit. Hala. Hala. Namula talaga dyan. Palagyan na lang ng Oo, namula. Wawa mo ng yaba na yan eh. Oh. Namula. Lagot-lagot na yan. Lagot ka. Nagalit ang baby alive. Nagalit ang... Ay, nakakatuwa ka talaga.
Tita Nene, oh. Wala siya, uy! Wala! Ang ingay mo na! Ha? Wala! Katawa! Ano? Ingay pa, Pet! Ingay pa! Ingay pa! Hala! Hala! Namang Conan na to. Bigyan mo na kasi si Conan. Gusto niya yung mani eh. Hanapin mo! Tinahanap mo pa. Hanapin mo! Eh, si Tabornok oh. Lokadyo! Tabornok! Happy me! Happy! Happy Mommy! Ay! Hi! Hello! Hello, Lucas! Hello! Hello! Uy! Taray! Grabe talaga yun. Naku, nakakagigil ka. Kagating kita dyan, makita mo eh. Ay ah. Asan ang leeg? Asan ang leeg ng Lucas? 3 buwan nang hindi nakikita. 3 buwan ang nakikita yun ah. Pasilingan ng leeg. Pasilingan ng leeg, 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 leeg. Pasilingan, silingan, silingan, silingan. Asaan? Ano? Ha? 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 Grabe, tingnan mo. Naka! Ano? Ha? Grabe. Alalo, yan na sila. Chris! Hindi ako yun. Bilis, labas mo muna. Hindi sinarado ni Tita Pet. Smile na, dali na. Smile na, Lucas. Smile na, baby boy. Dali na. Uy, grabe. Grabe yung paa na yan, ah. Smile na. Oh, Diyos. Jesus. Kagating kita, nagigigil ako kasi. Bakit nga? Makita mo na yun. Siyampanin kita eh. Oh, ayan, cute. Ito guys, oh. Eh, kasi nga. Oh, cute naman yata, Bachoy. Ay, yung binili ko nga na suot niya pala. Yung, ano ba yan? Oo, foot rug. Cute! Colors! Yung mga to eh. Kakagigil eh. Pagod. True. Pagtanggal ng pagod. Nangaasar yan, oh. Nangaasar yan eh. Grabe. Guys, punta kayo guys sa Binyago, guys. Ha? Ayan. Invite mo na sila, Popoy. Dali. Oh, God bless you. God bless you. Tulo? Ha? Grabe. Alam niya kinukuha ng shield. Behave ba siya sa camera? Alig na yan. Magkiliti sa leg eh. Magkiliti yan. Magkilitian. Sabi. Payakin ka. Hindi na mahal yun ang sabi. Hindi, joke lang. Joke lang, Lucas. Love dyan, itamoy. Love dyan. Nakagigil ka lang kasi. Isus naman talaga. Isus naman talaga. Isus naman, isus. Naku, nakagigil talaga kayo. Kurutoy na naman kita eh. Ang yun. Dito daw muna matutulog si Christy Ice kasama si Kuya Peter. Hi, Kuya Peter. Dito muna kayo ni Chris. Opo. Dito muna silang dalawa kasi Sabado naman bukas eh. And kami alis ni Daddy at magdi-deliver sa sa Divisoria. Tapos diretso kami kuha ng stocks din sa sa pinukuha na namin. So, Ayaw. ayun. Ayaw talaga. Yung sa atin. Kahit Baka- nakasulat connected. Kaya, baka wala internet. Ito nga din, ang tagal oh. Kasi pinadala ng Daddy yung niya para Ito may wifi. i-update ko. Patayin mo muna yung yung
Ano ba yan? Modem. Wala-wala yung ano namin, internet namin. Lami, Bayad baka naman. hindi nabayaran. Okay, bayad yan, no? Bayad ako. Maayos sila. Ayun, guys. Pagod na ako. Although, hindi siya pagod na yung kapag ka nagbas ka. Ayun, sobrang soft lang nung soft. Pero lang na. Sobrang Iba. so dito, sobrang May pera mo na komportable. charger. Ayun. Sobrang komportable ng biyahe namin. Lalo si Dalton yung kasama namin. Ayun. Hindi kasi nakaka-boring pag si Dalton yung kasama. Kasi nga, matagal na kaming magkakaibigan. Yung mga joke niya. Ayun, nakakatawa kasi hindi boring sa hindi boring sa biyahe. Ayun. Di ba, kuya? Hello. Kumain ka na naman ng chicken. Alam mong may ano ka eh. May allergy ka eh. Kamot ka na naman ng kamot. May ininom ka bang gamot? Pinapakain ko po ng langis. Ano langis? Dala mo yung langis mo. Patay May ka. spam na lang daw. Amaze bang? O Chris, kumain ka na anak. Anong inulam mo? Nagluto ako dun sa staff room. Kaya pala may ano dun. Kailan nun? Anong oras pa yun? Kanina, nung pinakuha ni Lola, ay wala, Tita Sel yung puti natin damit. Tinulungan niya na daw. Tinulungan ka din niya magluto doon? Wait. Anong oras pa yun eh? Tapos ang katinalalamunan ko, naubos ko kasi yung ano guys, yung McFlurry. Pagdating namin kanina sa bayan ng San Jose, dumaan muna kami ng McDo. Naubos ko yung McFlurry. Alam niyo naman pagka nasosobran ako sa matamis, sa ice cream, ganun. Kumakati talaga lalamunan ko. Kahit na uminom ako ng tubig. Kaya, yun. Ayoko sa matamis talaga. Ganito lang nangyayari. So, ayun lang. Good night na kami guys. Para ma-edit ko na to. Ma-upload ko na para wala akong utang sa inyo. Good night! See you tomorrow. Good night, Kuya Peter. Good night. Good night, baby. Good night, guys.